Sinabi ni Basilan 2nd District Board Member J. Hataman Saliman na sisikapin niya magpasa ng isang resolusyon at gawing ordinansa ang pagbibigay ng scholarship sa kabataan sa probinsya ng Basilan dahil naniniwala siya na sa pamamagitan ng edukasyon magkaroon ng magandang kinabukasan ang kabataan sa probinsya. Ang focus talaga natin para sa youth ay education talaga. So ako po personally, being one of the provincial board members po sa ating province of Basilan, I'm planning po on institutionalizing a scholarship ordinance po para sa ating mga kabataan po. So this is not just to incentivize those na already achievers in their own rights po, whether in the field of sports, in the field of academics, sciences, mathematics, etc. But also we want to be able to recognize and acknowledge and reach out to those the poor but undeserving people po. So yun po siguro ang focus natin sa ngayon. In the coming months po, maggagawa po tayo ng framework para sa scholarship para makapag-reach out tayo sa mga lesser known or sa mga ibang municipalities. Hindi lang tayo nakafocus sa ating dalawang cities dito sa Basilan but also yung mga other municipalities natin sa Basilan. Bukod sa edukasyon, palalakasin din ni Board Member Saliman ang sport para hindi maenganyong gumawa ng masama ang mga bata. Gayon din ang industriya ng agro-fisheries upang mabigyan ng pangkabuhayan ang mga magsasaka at mangingisda. Matatandaang nitong nakalipas na mga taon, maraming magsasaka ng niyog sa probinsya ang apektado ang pangkabuhayan dahil sa kukulisap infestation. At ngayon, ang leaf fall disease sa rubber o goma na sanhi ng fungus Phestalotiopsis miscropora na tumama sa rubber plantation sa probinsya. So, agri-fisheries po natin. So, gagawa po tayo ng mga various interventions in the coming months na siguro hindi pa ako makakapag-specify ng specific programs but yung siguro ang gusto lang natin i-emphasize ngayon ay yung mga industries na identified dito sa province natin na kailangan natin bigyan ng pansin, especially ang ating fisheries, ating coconut na in the past years po na natamaan ng kokolisap, pati na rin itong rubber industry natin na recently din natamaan ng rubber disease po. So ito po, kailangan talaga ng intervention ng government kasi aaminin natin na hindi kaya mismo ng ating mga small farmers, ating mga cooperatives na syempre hindi naman sila may kaya na mag-intervene by themselves para ma-remedy itong mga diseases na ito. So bilang government po, tayo yung may public trust po na makapag-implement ng bigger intervention programs po para sa ating mga citizens sa Basilan po. Isinailalim na sa state of calamity ang probinsya ng Basilan dahil sa Phestalotiopsis. Para kay Saliman, leksyon na ito para sa mga opisyal ng pamahalaan sa Basilan na kinakailangang magkaroon ng orientations sa mga small farmers pati na rin sa mga kooperatiba tungkol sa iba't ibang panukala upang mapigilan na magkaroon ulit ng ganitong mga sakit sa hinaharap. Couple months ago po, sa Sangguniang Panlalawigan na nag-declare na po tayo ng state of calamity po under the directive po ng ating provincial governor. So dahil sa ating declaration of state of calamity, nakapagkuha tayo ng calamity funds. So dahil dito, nakapag-purchase tayo agad, nasagot natin agad yung problema, nakapag-purchase tayo ng mga necessary equipment such as yung mga drones po para makapag-implement tayo ng spraying po para ma-target na yung yung rubber disease natin. Umaasa si Jay na mabibigyang katuparan ang lahat na isinusulong nilang mga programa dahil nais ng provincial government na mapaunlad di lang ang buhay ng kabataan at ng mga residente pati na ang pagpapaunlad ng ekonomiya ng probinsya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe!